Merienda po nila tawag dyan. Operation? Yung relief operation ni Ma'am Jen. Ayun o! Ay! Catherine! Gusto mo? Sorry, ma. We have noodles, there's pumping. Ayun, sisig pa pala. Pwede na. May naiinggit. For now. Hello, vlog. Oops. Happy Sunday, guys. We're now on our way to my mama and my siblings. Susunduin lang namin sila and we're gonna go to Batangas na. Say hi. Here's Chizzy. Say hi, Chizzy. Nauuhaw si Cheesecake. Mainit. Cheesecake. Hello, Cheesecake. Say hi to the vlog. Hello, vlog. Hi, vlog. Hi, baby. Behave ka lang dyan. Hi. We're now going to Batangas para to pa rin ang Lomi dream ni Chonsky. Oy, nireserva ko yung chan ko. Walang almusal tanghali. Tapos mama, mga na naman siya niya. Sabihin mo na. No! Tapos, kasi nagpopondo kami ng pangkain namin sa buffet. 'Di ba, ma? Anong kakainin mo, ma? Lahat. Gusto ko steak. Hindi. Sige. Hindi ka ba kasama? Hindi ako pinag-file ng ulit. Happy Valentine's. Happy Chinese New Year. Hindi wala tayo. Sa mukha mo pa umugot. Bastos yan eh. Si tata ba't niya yung pet niya sa mukha? Meron pong sitwasyon dito. Inaalam ko sino umutot. Sinisisi si Cheesecake. Natutulog lang naman. Yan po, drive-thru muna. Carla! Alam niyo po ba, yung destination po namin, kainan. Pero tignan niyo po yung pinag-order nila. Ako TLC large. Naboboard po yung bibig nila. Zero. Kasi mo yun. May dala akong shoot. Luluwas yan. Sa labaw. 980 raw! Ika lang, ito na. Saan pupunta? Luluwas? Diba sa Batangas yun tayo? Bakit parang yung pagkain natin parang pasikip? Pamindanao. Ito, 980. Magrararo po. Utot ka na naman, cheesecake. Hoy, hindi si Kumain Cheesecake natin yung umuutot. Umutot ka daw, coffee. baby. Gutom na talaga. Guys, parang ang sarap ng ube makapunupay. Ano ba yan? Parang gusto uli naming umikot para umorder. Yun o, sarap. Nagpili kayo na. Nagbili? Nagbili? Hindi man. Guys, ito na daw po yung merienda. Merienda? Merienda po nila tawag dyan. Pamatinis lang nila. Ano lang yan, palsigo? Para sa yan? Pasigunda. Segunda. Ano ka sasakyan? Ano ka sasakyan? Para hindi mabigla mamaya. Yung tuna pa natin. Ayan na po, relief operation. Yung relief operation ni Ma'am Jen. Kapusong totoo. Yung relief operation ni Ma'am Jen. Donation. Ayun o! Ay! Catherine! Okay, safe. Ito pala yung ambassador ng Jollibee naka-red. Ano, sakto. Si Jollibee. Si Jay, di ba ang ano mo, ikaw muna magbibigay ng mga pagkain. Nauna ka pa. Chicken. Ano po yung merienda namin. Opo, merienda. Mas mamaya kakain uli kami. Bago tayo Bungad, kumain. pambungad ng ano to. Segunda.
Wow! Model! Lolo, pumapost. Bagay, ayan. Bagay sa'yo yan, ma. Ah, sorry po. Close po kami sa Liam's Lomi. Ano sasabihin mo, ma? Gusto nyo naman sa kasama. Ikaw, Jay. Mga linggo na po na. Hindi Mga makaawa ka. Galing pa po kami Hello, yes, ma. Hello. Sunbathing. Hello. Akala mo ba, babi mo na nila? Ba? Pag meron si ma. Amin na. Ma. Sorry, ma. Inubusan ka ng ano, inubusan ka ng hotdog. Kasi nag-crisis sa Spanish ako sa mga teacher na natanggal kasi hindi naman po talaga ako magaling. Galing sa Tapos ulo mo. nakita ako ni Bobby doon sa bar na pinagtatrabaho. Sa taba mo yan? Nag-double job po ako noon. Tapos nagtrabaho po ako bilang kasambahay. Sa taba mong yan? Nakilala si Modo. Ay, kabisado. Sa taba mong yan? Nakasampay ka pa. Ang totoo po niya, nangutan lang po ako ng pamasahe pa uwi. Tapos hindi rin po totoo na may every degree ako kasi. Hindi naman po ako natanggap. Ma, I'm sorry, ma. O, ma, ano sasabihin mo? Hindi ko na maintindihan. Ay, ikaw pa. Ulit siya ulit. Ikaw rin yung mama. Kabisado ko nga yun. Ikaw yung mama. Kaya siguro ang tagal mo sa CR. We're here again at Liam's Lomi. Sana naman bukas pa po kayo. Bukas pa yan. Pet emergency. O, dyan kita dadalhin. Now here in Liam's Lomi at magpa-park lang kami. At it's time to food trip. Haha. So that's the fried rice, oh. Yan. So ang pagitan po ng Jollibee at ng Liam's Lomi ay 30 minutes lamang po. Hindi namin nakain yung kanin. Ito, oh. Namin? Ayan po. Pingin yung mas. Say hi. We're now walking. Excited na po siya. Ito yung pinuntahan namin last week. Ayan, babalik na kami sa Liam's Lomi. Tsaka longganisa. Meron pa kami lugunisa. Dami pa. Here menu. Ayan. We have noodles, rice topping, steak, silog. Ayan. Order na kami. Vlog na dito si Tony. Oh. Ay, si ano? Kapatid ni Tony. Alex. So yan po yung nanay ko naghihintay ng order. At ito na po yung may-ari ng channel. Ayan po. Ako po. Yan. Nakaano po siya. Yung anak po nila nasa baba. Ayan. Tapos na ayan. Naghihintay lang po kami. Food. Hindi pwede. Yummy. Ayun, sisig pa pala. Wala ka short. Ako yung kapo mo. Yung drama ni ano, Tony. Di kain lang kayo. Kasama niyo po si Sir Ed Calumon. Nasaan? Alam eh. Ganda na ng pisngi mo. JJ, tanggalin mo nga yung braso mo. The Lomi. Kinito yung ma. Pwede Wala na. ka masabi. Pwede na. Mas masarap pa rin luto mo. Oo naman. May nag-ano, may naiinggit.
Yummy! Iyam. Hindi ka pwede mag-ibuko kahit isang oras. We are done eating. Papan lang. Here's our leftover. Basta ako buwok. Done eating. Here's the cheesecake. Huwag mo naman picturean ng tabako. Kabastos ha? So we're now... Ulitin mo. We're now... Sorry. Bumili lang sila kay Agatha ng Agad halo-halo. Pakita mo yung halo-halo. Ala, nagpipicture pa siya. Ano po, may walnut. Ano yan? Walnut. Walnut tart. Can I taste? Yan, nabigyan mo si Chino. Bakit tama naman yung grammar ko? Baka nag-away ka, ilma na lang. Yung si Chino niyang ang binili ko sa'yo. Asukal pa. Mahigat ka. Mama. Truffle again. Taste it. Ngayon yung gagayahin natin. Sige, kumain ka na. Wala kang katigil-tigil. Sarap na leche doon nila. Hindi lang ako pa. Ako din. Oo, mabigat na yun na naman eh. Cheesecake! Thank you so much for watching our vlog. We're now going home to Manila. Ano masasabi nyo sa Liam's experience? Okay lang. Okay lang kasi di siya marunong magtimpla ng lomi. Marunong. Eto si Bunso, ano masasabi mo? No comment, busog siya. Ito si pangalawa. Sige, busog. Walang tigil pa rin ang bibig ko. Nasa pisngin niya lahat ng kinain niya. So, thanks for watching. Ano masasabi mo? Okay, meron siya na namin. Bye-bye!